Ngayon sa Kadiwa Center ang fresh at organic na lettuce na itinanim mismo ng mga lokal na magsasaka mula sa barangay Butaw, San Fabian. Gamit ang hydroponic farming, isang makabagong teknolohiya sa agrikultura na hindi nangangailangan ng lupa. Mas napapanatili ang kalidad at kalinisan ng kanilang pananim. Dahil diretso mula sa mga magsasaka, mas mura itong mabibili sa halagang 35 pesos kada bugkos o 3 for 100. Perpekto para sa salad at sangyupsal lovers. Malaking tulong ang Kadiwa Center sa mga lokal na magsasaka dahil dito nila direktang naibibenta ang kanilang produkto bukod sa palengke. Bukod sa lettuce, mabibili rin dito ang iba't ibang sariwang gulay, kalamansi juice, asin, cacao chocolates, handicrafts, tuyo at marami pang iba. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.